Punta na tayo sa ating Facebook Live for sure. Okay. Sige, at makakasama nyo po ang inyong mga lingkod sa ating technical side, mga ka-aksyon. Ngayong araw po ng Wednesday. Alam mo, Friday, ano? Kala ko Thursday. Char. Friday dapat kasi may munggo kang nakita kanina. Oo nga, bakit nga ba kasi ganun? Bakit nga ba kasi Pagka ganun? ano kasi, pagka Friday kasi, alam mo na, pagka Monday, medyo social ang ulam. Oo nga, masasarap pa yan. Oo. Pagka Monday, medyo sinipag, tusino, longganisa, ganyan. Oh, sinipag pa yun ah. Hindi kasi Adobo. linggo ay hindi pala mali. Kasi linggo pahinga. So possible na malengke yung mga magulang niyan. Maraming stocks pa. Then Monday, pork chop. Tuesday, medyo ano na yan, medyo yun na yung may sabaw. Oo. Pwedeng- Tinola. Tinolang manok, ganyan. Tapos Wednesday, yan na yung mga longganisa. Oo. Ganyan. Yung mga frozen Oo, na. frozen. Hanggang Webes yan, frozen. Tapos Friday. Tapos Friday, dahil walang-wala na, o yung natirang ulam nung o kung meron pa dyan, mga chicharon, ganun, chichirya, munggo na pag Friday. Pero dito sa Action Radio, mga ka-action, hindi yan nag-a-apply. Munggo ang ulam namin ngayon. Yes! Munggo tisirati tayo ta. Char. Munggo, tisidami tata. Oo, yun. Nasa kwan kasi yan, nasa taste bud. Kung ano yung crave nila, ma'am. Nila, ma'am. Oo. Munggoy sirami. Ganun naman sa Pangasinan. Munggoy, sirami. Munggoy sirami natan. Balatong tisidami tata. Munggo. Oo, balatong din. Balatong. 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 Pero kadalasan, no, munggo ang ulam nila kapag Friday. Yes. Tuge ang tawag ata doon eh. Hindi yung tuge, sis. Yung kwan na, yung nag-sprout na siya. Yun yun. Yung tuge. Okay. Yung linalagay sa mga... Fresh lumpia, mga Yes, ganyan. ang Oo, galing. nako. Napunta na naman tayo sa pagkain. Akala nyo naman, mga ka-action, ano? Uy, ulitin natin. Magandang umaga, Pilipinas. Magandang tanghali pala. Tanghali sa ating mga ka-action. Magandang tanghali, Pilipinas. Ma-action tanghali sa ating mga ka-action na imbag ng aldaw kada tayo aming kakabsat. Balibalin at magayagan ugtood si kayon amin, mga ka-action. Sorry kasi. Maayong ugto naman sa Bisaya. Oo. Ang dami na nating alam. Oo, ayan, dahil kaka-live, naka-live na tayo, Action Claire, at ayan, batiin natin. Sir Hello. Virgilio Mamaradlo. Ayan. Hello po sir, good afternoon Kilala po. mo? Hindi. Ayan. Di ba dati dyan si Sir Gabriela Cardinosa? Sabi niya, Gabriel. Ay, hindi lang ako sure, sir, Pero ayan, hello po sa inyo. Hello sir. At, Maaksyong afternoon. Maaksyong tanghali po. opo, maaksyon tanghali po sa inyo. At ito mga ka-action, dahil ayan, programang Love Notes Unlimited na, welcome na ho namin kayo. Uy, hello Ma'am Delia Cabais. Good afternoon po. Watching si ma'am. Ako, hello po sa inyo, Hi ma'am. Jadine. Uy, Hi, hello din Jadine. kay Maylene. Ayan. Suot ko na yung ibinigay mo. Ay, wow. Oo. For sure, nagtuturo si May ngayon. Oo, nagtuturo siya. Yan. Mukhang gray sa camera, Oo. Mukhang Para gray. siyang grayscale. Ano? Oo, gano'n, di ba? Para akong black and white. Sad Parang boy. nakakapanibago na hindi siya naka-stripe na pababa ngayon. Yes! Square. Dapat nga, larawan ko yung mga nakalagay dyan. Ito. Ay, oh my. Ay. Natawa lang ako. Ayan, kumain po tayo ng mga prutas, mga ka-action. Kakakain lang din namin kanina ng prutas. Opo. Anong prutas ang kinain mo? Corn. Suha, tapos dalandan. Nako, masarap yung mga yan, Ang kinain ko kasi kanina, strawberry. Wow, parang parehas lang tayo na kinakain kanina. Ay, parehas lang ba? Akala ko nag-ano ako kanina. Nag-shy. Ano yan? Yung nasa yung nasa... Ano ulit? Nakalimutan, shy. Basta gano'n. Hindi. Yung alam mo yung umuuso ngayon, yung... Oy, alam mo yung kwan? Alam mo yung cake? talakdanan? Hindi. Yung pinaghihiwaan. Oh. Meron kasi nauuso ngayon, mga ka-action. Ginaya lang nila ito sa Europa, sa Italy. Usually, Paris, ganyan. Yung may isang tapos may nakalagay doon na mga biscuits, ganyan. Tapos may mga prutas, may mga iba't ibang uri ng So, cheese. gano'n ang kinain mo kanina, Action Alex? Hindi. Ay. Uy, tapos meron din yung, pero dito ko lang din siya natikman sa Dagupan lang din. Yung cake na laging yung binibili dito kapag ka may birthday. Yung may fruits. Oo, yung may fruits na may Oo. persimmon. Agi. Kailan mo natikman? Nung birthday ni Action Jerry.
Wow. Ay, absent ka ba nun? Oo. Or day off mo siguro yon sis. Oo. Pero ang sarap nung ganun. Kumakain ka ng matamis, though may healthy fruits naman na andoon. Oo, pero lagi yun dito. Oo. Naalala ko ang birthday ni Sir Ahikam, yung cake na kasi ako yung bumili nun, strawberry. Tapos pag slice mo, ang daming strawberry. Oo, tapos sa loob, punong-puno pa rin siya ng fruits. Yun nga lang, masarap. Mahal naman. Oo, syempre naman. Pero worth it naman kapag bibiliin mo siya mga ka-action. Pero hindi kami nag-endorse dito. Yes. Kung ako Naalala ko lang dahil sa mga fruits. Fresh pa yun, fresh. Oo, fresh. Fresh yung mga yan, fresh. Pero sa mga panahong ito mga ka-action, iwas-iwas tayo sa mga matatamis. Oo, nakaw. Hindi lang sa mga may diabetes, mga ka-action, bagkus para sa ating lahat, lalong-lalo na yung mga mga inuubo dyan. Huwag po tayo masyado sa matatamis kasi nakakapag-trigger po yun ng ubo. Kaya kailangan ko kumain mamaya na marami. Oy, hello. Hello po kay nanay. Ano na nga kasi pangalan ni nanay? Vitamin ilang kasi naaalala ko dyan din eh. Uy, hello kay po. Judine Andaya. Naimbag nga adlaw, watching with Aldaw. Nana. Oh, sorry Aldaw. Yung adlaw kasi, Action Alex, ay Bisaya yon. Bisaya Ay. ng araw, adlaw. Bisaya Mandong, Ay. Bisaya Manday. Bisaya akong day, Bisaya. Sige. Oy, hello kay nanay ni Jadine. Nakalimutan ko na po yung pangalan niyo, nay, pero vitamin Nay-E. Yan tuloy. Nanay E. Jadine, comment mo nga kung ano yung pangalan ni nanay. Feeling ko- Vitamin E yung naaalala ko eh. Kamag-anak nila si Andrew E. Hindi naman siya nagra-rap. Ay, hindi ba? Ay, hindi ako naniniwala. Pagka yan si Judine, tamad. Hindi yan Halos tamad. ayaw tumayo, ganon. Ako, Hindi yan tamad. hindi ako naniniwala. Ay, yung magra-rap na. Ay, hindi rin. Yan. Si Vitamin E na nanay. Sabi. Wala ito. Si nanay Vitamin E na kamag-anak ni Andrew. Alam mo ba kung bakit vitamin E? Oh, bakit? Mahilig sa araw. Ay, hindi naman. Hindi. Lagi nagpapabili nung ano. Hindi. Hindi, batang-bata kasi yung mukha ni nanay. Ay, kaya Mas bata pa sa'yo. Totoo? Ayun! Mercedes, the rapper. Oh, sabi sa'yo, nag-rap si mama niya. Pagka yan, si Judine, medyo tamad, gano'n. Hindi siya tamad. Oh, tulog pa, kunwari. Tapos ayaw magising. Si Madam Tapos Mercedes. may order ka pala, Judine, no? Oo. Kanan. Biglang, magra-rap si nanay. Paano yung rap? Ay, nako, hindi naman kayo nagising, hindi naman kayo naluluto. Oo nga, no, nakakamiss din yung rap ng nanay. Oo. Gusto mo rapan kita? Rapan? Rap. Magdadaldal ka dyan, mga ganon. Ayan, hello po ulit kay Judine Andaya at sa kanyang nanay na si Mercedes the Rapper. Hello po, Nay. Hello po, Jadine. Hello po, Jadine. Andyan ba si Gab ngayon? At Sino hello din naman po. si Gab? Ayun yung inaanak ko na pamangkin ni Jadine na super cute. Ayan, hello din kay Marifel Marifel Sagasag. Sagasag. Uy, welcome back sa live, Marifel. Siya yung nagko-comment dati sa atin ng mga advices niya. Siguro na-busy lang siya sa paggagala ito. Saan kaya siya gumala? Sa Baguio, mga ka-action. Baguio, nako. Nag-i-snow na ba doon ngayon? Wow, snow. Parang napag-usapan na natin yan one time, no? Oo, yung sa ano, Yung kapag ka may tunog daw ba yung sa bubong kapag ka nag-i-snow? Hindi, wala. Oo nga, di ba? Walang Yung tunog. smooth lang. Yes. Tapos paglabas mo na lang daw ng pintuan, snow ka na. May snow na. Ayan. Oo. Pero napag-usapan natin yan nung nagpunta ka ng Alaska. Oo. Marami nga nag-text dito last time, sabi nila, ang lakas naman ng signal nyo, umabot ng Alaska. Sabi ba? Oo. Alaska sa lata, sabi ko eh. Oo. Kaya pala sinabi mo yon. Oo, sa lata. Hindi ho sa ganito, Pero ganyan. ang galing din noong time na yun, no? Nagawa pa rin natin makapag-program kahit na nasa Alaska ako nung Yes. Try ko din ganon. Nasaan ka naman? Punta akong Dubai. Dubai. Oo. Yung tipong kapag kausap mo ako, pawis na. Ang init, sis! Sobrang init dito. Oo, para... Buti pa dyan, may aircon, mga gano'n. Samantalang sa akin sa Alaska, ang lamig-lamig doon, mga ka-action. Oo. Pero joke lang po yun, mga ka-action. Ano lang ako sa bahay, papahinga that time. Kasi kailangan din natin magpahinga. Ay. Kahit papaano, mga ka-action. Alam mo, napaka-importante magpahinga. Yes. Lalo't, yun nga, sinasabi nga natin sa'yo, nakikiraan lang tayo sa mundo. Yes, hindi naman tayo permanente dito. At ang kasiyahan, kalungkutan, mga ka-action, ay hindi rin naman permanente yan. Hindi permanente ho yan. Ano ba yung pinakamasayang alaala mo noong 2021? 2021? Ay, hindi. Ito na lang ang tanong.
para na rin to sa mga ka-action natin, i-comment nyo kung ano yung sagot ninyo. Anong taon ang pinakamasaya sa'yo? Taon na masaya para sa'yo? Ano po ay yung taon? Yung kung kailan may muang ka na. May muang ka na. Muang. Oo, kapag... Wag mo na isama yung pagiging bata mo. Pero para makasama din ang ating mga ka-action sa ating pag-uusapan ngayong hapong ito dito sa programang Love Notes Unlimited, ay pwede nyo po yung i-text sa ating pong text line na 0922-852-1161. Pero syempre, hindi po niya nasundan yun. Ulitin natin in a very sweet way. 0922-852-1161. 0922-852-1161. O di kaya naman po ay kung mag-comment po kayo. Para natuloy ako nag-rap sa aming Facebook Live. At live na live po tayong napapanood ngayon sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Ayun, natatawa ako kasi naalala ko yung nagpa-load ka. Oo. Yan. Baka mamaya ma-memorize mo din yung number masyado, ha? Pero yun. Lagi ko po man ding sinasabi sa mga ka-action natin na i-save na nila sa contacts nila. One time kasi mga ka-action, nagpa-load itong Action Alex. Imbis na yung number niya yung loadan niya. Yung number po ng text line ang nalaload niya. Pero naisip ko din yun minsan. Baka diba? Kapag may emergency na, kung hindi naman natin pinagdarasal, pero kapag may emergency siguro na nangyari sa akin, siguro yung number din ng radyo, yung una kong matatawagan. Oo. Kasi baka hindi ko nakabisado yung number ko, hindi naman ako nagpapaload. Yes, totoo yan. Pero i-save nyo na po yan sa inyo pong mga cellphone para kung may mga song request kayo, may mga gusto kayong batiin, ay agad-agad isasend nyo na lamang po yan mga ka-action. Pero ayun nga yung katanungan mga ka-action. Ano? Yes. Para sa inyo, nung nagkaroon na kayo ng isip ng muang ganyan, ano ang pinaka the best year para sa inyo? Paano yun pag hindi na nila maalala yung year, yung kaganapan na lang? Pwede rin. Oo. So, ano po yan mga ka-action? Share nyo naman po dyan sa amin para malaman namin. At ikaw? Ako hindi ko alam din eh. Pero siguro yung mga taon na buo pa yung pamilya, siguro yun yung pinaka masasayang pangyayari mga ka-action. For sure, ganun din sa'yo. Hindi. Ano sa'yo? 2019. Dahil? May muwang na kasi ako nun. Oo naman, may muwang. Pero 2019. Mahirap explain pero 2019 kasi nandoon lahat. Alam mo yung congratulatory. Oo. That's first work. Achievement, first work. Oo, achievement. Yes. First award, yung award, big first award. Awards. Pagpunta sa ganitong lugar, pagpunta sa ganyang lugar, kasama si pamilya, buo, nabisita si father, nabisita si mother, yung mga ganyan, ano. Kaya 2019. 2019, oo. 2019. Ikaw? 2019 na din. Bakit? 2019 din siguro. 2019 or 2020 yun. Nung year kasi na yun, parang na-accept ko sa sarili ko na okay lang magkamali. Noong 2019 or 2020. Baka late 2019 yun or 2020 mga ka-action. Na okay lang magkamali pala, na you don't need to be perfect naman. Hindi mo kailangan maging pulido sa lahat ng bagay. Nakaka-depress din kasi minsan pala yun mga ka-action. Yung you desire to be perfect, na ayaw mo magkamali. Yung parang kapag kami gagawin ka, natatakot kang gawin yung isang bagay kasi baka magkamali ako, ganyan. Pero okay lang pala yun. So yun yung pinaka siguro masayang taon para sa akin kasi na-embrace ko yung imperfection ko. Na-embrace ko yung pagkakamali ko. Yun, siguro yun yung pinakamasaya. Pero sa mga ka-action natin, pwede naman siguro na in a form of material, in a form yung magkakasama sila ng family nila, yung awards, ganon, and so on. Pero i-share nyo po yan sa amin mga ka-action at babasahin po natin yan maya-maya. May batiin din pala natin si Mama Flor ng Aringay, La Union. Uy, hello One po yan mga sa ka-action, mula kagigising po ni Ma'am Flor hanggang sa matapos yung program ng Action Radio ay naka-on po yung radyo nila at naka-tune in siya dyan sa 1161 kHz. Maraming salamat po sa inyong tuloy-tuloy at walang sawang pagtutok. Hello din po kay Ma'am Cecilia De Vera ng Amado Street, mga ka-action. Uy, nako, parang Hello, nanay. Nagpunta sila dito last time, ano? Ay, oo. May hinulog siya, tapos sabay pa picture na din. Kayo, mga ka-action, wag ho kayo mag-aatubili at mahihiyang i-comment yung best year po ninyo. Or i-text niyo po yan, mga ka-action.
marami tayong mga ka-action. Meron kasi ako nabasa minsan sa isang post, ano. Nami-miss niya daw yung taong ito. Tapos naisip ko, parehas kami. 2019. And then chinek ko, same age. Same age. Same generation. Same generation. Iluka. Bisaya Manday. Bisaya man ko. Bisaya. Hindi, pero totoo yun. May mga taong ganon, mga ka-action. Inulit mo pa kasi Generation. Hoy, bakit kayo tumatawa? Alam ko tumatawa kayo nanonood. Bisaya Mandong, Bisaya Manday, ha? Ayan. So, ayun. May nabasa kasi ako minsan, sabi niya, 2019 daw siya gumraduate sa kursong, yung ganito. Parang kursong ganon. Hindi Mascom eh. Wait lang. Babalikan natin. Political Science. Gumraduate siya Political Science 2019 ng April, mga ka-action. Siya ay cum laude. At valedictorian cum laude, mga ka-action. And then, ayun, nakuha niya, pagka-graduate, wait lang, nagkaroon siya ng first job. Doon mismo sa school niya din. Kaya sabi sa'yo, same, sabi ko. And then doon, yung first job niya, first na paglabas daw nila ng family na gamit yung first sahod niya. Naalala ko yun dahil sinabi mong Baguio. Pumunta daw silang Baguio with the family, ganyan. And then bumalik ng work ulit. Tapos, nung gumraduate siya, Action Claire, lahat ng pinaghirapan niya daw, yung mga hindi niya nakuha nung kanyang elementary at high school, nakuha niya nung college daw siya. Gumraduate daw siya, mga ka-action, ng, ayun, may medalya, maraming awards, naging, parang kung ano-ano daw na of the year, mga ganyan. Wow. Oo, tapos, ayun, pero ngayon, nung nagkaroon daw ng pandemic, mataas nga ang pinag-aralan niya, pero nasa ano lang siya, nasa mineral station. Pero okay lang din naman yun. Mamaya, babalikan ho natin yan, mga Oo. ka-action. Magbibigay daan ho muna tayo para sa ilang mga paalala. Yes.
Alright, mga ka-action, ako muli nagbabalik ho tayo programang Love Notes Unlimited. Kasama niyo pa rin po syempre ang inyong mga lingkod. Ako po si Action Claire de Guzman. At ako naman po mga ka-action. Parang hindi tayo nakapagpakilala. Sige. Oo. Oo nga, no? Yes. Ulitin na lang natin. Magandang umaga, magandang hapon, Pilipinas. At maaksyong hapon din sa ating mga ka-action. Kasama sa ating technical side, Action Nat Sovero, mga ka-action. Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Ayan, isang maayong aldaw. Adlaw. Adlaw. Sorry Okay, sige. At narito mga ka-action. Ano? Bago ho tayo magtuloy-tuloy sa ating pinag-uusapan, pinagkukwentuhan, mga ka-action, tandaan nyo ho na everything is going to be Okay. alright. Yes. Ay, dapat pala may palakpakan dito. Binuka lang talaga yung bibig para humikap. Wow, pasimple. Okay, sige. At nako, Action Claire, basahin ko muna siguro itong ating open letter. May open letter ho kasi dito, mga ka-action. Ano? At Pero hi mainam. po muna kay Ma'am Rosario Montemayor Pasyon. Good afternoon Hello din po. po, Ma'am. Hello po, Ma'am. Hilay po. Ayan, lagi po kayong mag-iingat. Yes syempre. po. Opo, okay. Sige, at nako mga ka-action, oras ho natin. 1:11 ng hapon. At narito muna ang isang open letter para sa kanyang baby boo. Sana all may all. baby boo. Baby boo yun na. Baby boo. Ano ba ibig sabihin ng boo? Boo. Bulaga! Ganon. Wala eh. Wala ba? Feeling ko ganon. Boo, boo, boo. Ichi-chi-chi. Parang aso Hindi, mo, aso. baby boo. Ano bang tawagan? Ano din bang Ikaw ba? tawagan ninyo? Sige. Bago tayo bago natin basahin yung letter. Ikaw, ano ba ang tawagan ninyo? Nyo. Ano ang tawagan ninyo? Ni. Si ano mo? Nung kapatid ko. Ay, hindi. Ano ba? Kaya anong tawagan nyo ni Ay, wala. Eh. Ikaw. Ito na lang ang tanong. Gaano katagal ka ng single? Baby boo? Ba, Alex? Dali, sagot. Baby boo? May baby boo ka din Aba. Siguro sa'yo to, ano? Hindi Boo! Kayo Sa'yo ba, nga mga... sinend. Sa akin. Ay, pwede din. Pero hindi sa akin yan, mga ka-action. Ano ba? Kung Baby ang tawagan ka, no? Walang Kung boo. magsisend man ako ng story ko dito, siguro Saturday yon at wala ako dito, day off ko. para hindi ka maluha-luha. Ay, napanood yun na po ba yun, mga ka-action, yung umiyak si Action Alex? Ako? Umiyak siya. Ikaw yung Nagpo-program kami, umiyak. mga ka-action, tungkol sa mistakes in life, tapos bigla na lang siyang umiyak. Baliktad. Grabe. Baliktad. Sobrang baliktad. Isang song lang, mga ka-action, yung na-play namin doon. Opo. Tapos, hagulhol Dahil siya ng hagulhol. Si Action Claire yun. Grabe. Si Action Claire, mga ka-action. Nagpupunas na kami. Si Action Claire yun, mga ka-action. Grabe, iyak niya. Alam niyo ho ba si Action Claire? Yan. Minsan nagbasa ho, tinanong ko siya ng... Pero aware na po ako din, mga ka-action, na ganun ang Oo. pag-uusapan namin. Pero hindi siya aware na... May katanungan na na kailangan pala may why. Oo. Diba? Ano yung mistake mo? Tapos sasagot siya, masyado nakalimutan ko mag-forgive. Why? Tapos doon na mga ka-action. Ang mga Pero umiyak din siya doon, mga ka-action. Pwede Ay. niyo pong balikan, mga ka-action. Nandiyan No, lang I po yan didn't. sa aming Facebook page. No, I didn't. Kailan yun? Kailan? Pero ang dami ding nag-view doon sa live natin yun, Action Matagal Alex. na yun, ano? Friday. Last week ata yun. Friday yun. Friday. Nako, napakatagal na nga mga ka-action. Ano yun? Naisip ko yung tanong na yun dahil sa bakuna. Bakit malibang nagpabakuna ka? Hindi, wala lang. Kasi nakaranas na sila lahat ng symptoms. Yes, ng side effects, mga ka-action ng booster shot. Alam ko na kung ba't hindi pa ako nakakaano. Bakit? Ngayon pa lang. Hindi, kasi remember the green bottle? Green, ay, oo. yeah. Oo nga, ang galing mo, Yes. sis. Okay, sige. At magbasa muna tayo ng letter, mga ka-action. Open letter ito. Mamaya na natin gigisahin si Action Claire kay baby boo niya. Boo! Ay, hindi po sa akin yan, mga ka-action. Iba po ang sender niyan. Boo! Sige na nga, basahin na nga muna natin ito. Mga ka-action, oras muna natin, 1:15. Ito ay isang open letter para sa aking pinakamamahal na lalaki, si Baby Boo.
Pag-ibig sa aking buhay. Ikaw ang unang bagay na naiisip ko kapag nagising ako at inaasahan kong isang buhay kung saan ako magigising sa tabi mo. Hindi na kailangang isipin mo dahil matutulog ka kaagad doon sa tabi ko. Nais kong gugulin ang natitirang bahagi ng aking buhay na natutulog sa tabi mo at hindi ko ito maisip kung hindi man. Ikaw ang pag-ibig ng aking buhay. Ikaw lamang ang tao sa buong mundo na maaaring magtaas ng aking espiritu kapag nalulungkot ako. Sa pamamagitan ng isang yakap na nangangahulugang ikaw ang pahinga ko sa magulong mundong ito. Ikaw lang ang naiisip ko 24/7. Kapag nagigising ako, ikaw. Kapag natutulog ako, ikaw. At sa bawat segundo sa pagitan, ikaw ang nasa isip ko. Ikaw ang aking baby boo. Ako ang pinakamaligayang babae na buhay dahil meron akong katulad mo. At palagi kitang nakikita dahil gagawin ko ang lahat upang makaramdam ka ng pagmamahal at pagpapahalaga. Minsan, kapag nagigising ako, nagtataka ako kung paano ako karapat-dapat sa iyo. Ngunit ang sagot ay simple. Magkasama kami. Magkasama kami ni Baby Boo. Hindi man magising o magiging isang ako kung wala ka o isang ikaw na wala ako. Kami ay sinadya upang panoorin ang pagsikat ng araw sa umaga ng magkasama. At kami ay pinag-isa at naging magkakilala para kasabay naming panoorin ang paglubog ng araw at pagmasdan ang muling pagliwanag ng buwan. Kami ay sinadya upang makasama o maging magkasama sa bawat araw upang ipaglaban ang aming pag-ibig sa kahit kanino man. Baby Boo, mahal na mahal kita. Oh, darling, I know you're taken. Something about this just don't feel right. Every time one of us tries to leave here, the other one holds on tight. Oh, baby, tonight there's so much love in between us, but you say you gotta get home. Stay here with me. I won't tell a soul. You tell me someone's waiting for you, that you can't do this anymore. But you kiss me again, so go ahead and draw the blinds and lock all the doors.
justify the situation. We just hold on tight. Oh, oh, baby, tonight there's so much love in between us. You say that you gotta get home. Stay here with me. I won't tell a soul. Yun, mga ka-action, di ba? Siyempre, Baby I boo. won't tell a soul. Alright. So, kilala nyo ba kung sino yung ating letter sender? Nako, hindi yun si Action Clear. Oo, hindi po mga ka-action. Though, fan kami ng sunsets. Di ba kapag todo deny ka, parang ikaw? Oh, hindi naman sis. Kasi may nabanggit yung sender na sunset. Baka kako isipin ng mga viewers natin na mga nakakakilala sa akin, story ko talaga yun dahil may Oo, sunset diba? Tas Pero hindi po mga ka-action. Pero kapag gusto nyo din pong mag-send ng ganyan para mabasa po namin, pwede po kayong mag-send sa amin through dyan po sa Facebook or dun, di kaya naman doon sa group, mga ka-action. Pero siguraduhin nyo mga ka-action na kapag ka magsasend kayo ng dedication, mga ganyan, para sa minamahal ninyo, siguraduhin yung makikinig siya at manonood siya at naka-like siya sa page natin para naman syempre mapakinggan niya, Oo. 'di ba? Para kunwari wala kayong kaalam-alam. Ayun, dahil napansin natin masyado yung tawagan nila. Baby boo. The baby boo. Kayo ba, mga ka-action? Ikaw na lang, ikaw, Action Claire. Ano ba na naman? Ikaw, ano yung para sa'yo, the best na, or para sa'yo, sweet na tawagan kapag nasa isang relasyon? Malay mo, para maturuan mo naman ako, maturuan mo Ay, yun. wow. Ayoko ng baby boo. Ayoko din ng baby boo. Pero syempre, sa sender naman natin yan, baby boo ang tawagan nila. Pero once, di ba sabi, ang sweetest name daw or sweetest words na mapapakinggan ng isang tao is his or her name. Totoo naman yun. Lex. Lex. Yun mga Me, di, ganon. Kanina po sinasabi ni Action Alex and mga ka-action. Maganda tawagan na parang yun, ang ganda daw ng tawagan yung me at saka Me at saka di, di ba? Alam, bebe. Bebe. Oo, yung kakilala natin dyan na nakaupo, babe, ang tawagan daw nila. Mm-mm. Maliban sa babe, oy. Ay. Oy! Oy! Boy pick up. Ganon. Ikaw ba, ano? Sa akin, wala. Sinabi mo kanina love. Oo, para sa akin, oo, ganun. Parang, love. Love. Oo, para, kunwari kapag ka nasa mga mall kayo, akala nila love lang yung pangalan yung dalawa. Hindi masyadong PDA. PDA masyado yung mga Hindi. ganon. Yung nasa mall kayo, tapos kunwari naglalakad kayo, bili lang kayo ng ice cream kunwari. Love, I want that one. Oh, hindi naman ganun kasi yung pagkakabig ka sa love. Ano yung love? Ano yung gusto mo dyan? Anong flavor love? Love, strawberry with this one and that one and pabebe, mga ka-action. Ikaw parang Meron may yung- pinapanigan ka na naman ngayon, ha? Meron yung video na na yung Pansit Canton. Paano ba yun yung, ano mang gusto mo? Gusto ko ng Pansit Canton. Umiyak yung babae. Diba? Gusto niya ng ganon, mga ka-action. Wala lang, Ikaw ba? Ano ba yung pinaka-ideal na tawagan para sa'yo? Para sa akin, sweet yung me sa D. Ah. Pero mas maganda yung name talaga. Oo. Kasi, hindi, okay lang yung me at D. Me at D na. Kapag may nakita ko dun sa cellphone ni Action Alex na me at me ang nakalagay doon sa nickname, alam ko na. Oo. Kapag nakita mo, pangalan lang ng pagkain, ganun, wala pa yun. Ay, papunta pa lang doon? Minsan, tubero, ganyan yung nakalagay doon. Hindi ba? Tubero, hindi. Ay. Kahit banggitin mo ng banggitin, churro. Pagkain yon, sa kanya kami nag-order ng pagkain. Ay, alam mo yung churro na pagkain? Oo, churros. Churros yun. Silent S pero yun. Churro. Kala mo ha. Nagkakamali ka ng akala doon sa inisip mo. Sila Ma'am Maylin kaya, ano kayang tawagan nila? No? Ay, hindi ko rin alam. Hindi ko naririnig Hindi mo naririnig. Siguro Pero ang galing din, no? Huwag mo nang pakialaman yung tawagan Ayo, nila. iba. Wag na natin pakialaman yung love life ng iba. Ay. Si Action Claire, pero kapag may kausap siya, dahil yung simula Iba naman yan. J dapat yon, tapos ang palayo nasa letter A.
Hindi ba? Hindi ba? Tapos mamaya nanonood. At Ayan, pero di ba, based doon kay Baby Boo, mag-Baby Boo mga ka-action, kung titignan natin yung pinadala niyang dedication, super kwan sila, no? Super... Sweat. pawis na pawis. Super sweet na everyday, hindi daw niya, everyday daw, pag gising niya, siya yung iniisip. Paano kaya yun, ano? Tinanong ko yan sa'yo last time eh. Paano kaya sila, Nag-uusap. Ano Hindi na ba lang sila kaya? nagsasawa sa isa-isa? Di ba? Diba? Kung pero siguro yung mag-Baby Boo na yan, o yung ating letter sender, nagtataka din ako sa bago-bago mga, lang siguro sa relasyon yan. Kasi kapag matagal na sila sa relasyon, hindi na sila Hindi ganito. Pero i-comment nyo po sa amin yan mga ka-action kung mali kami ng pag-aakala. Totoo yan sinasabi mo, ano? Kasi kapag bago-bago pa lang, talagang nandun yung sweetness. Nandun yung excitement. Exactly. Pero kapag, di ba, hindi, ayoko na ulitin yun. I-explain ko na naman, ang hirap-hirap. Yung love. Yung love starts at the end of excitement. Oo. Huwag na natin yun ikaw. Doon na. Kasi may mga magsasabi na naman dyan, hindi yun totoo, ganito, ganyan. Sino ba? Yung mga listeners. Kala ko ako na naman eh. Pero love starts at the end of excitement. Oo. At saka matured na sila mag-isip doon. So siguro si Baby Boo, sinabi ba niya dyan kung ilang edad siya? Kung ilang taon na siya? Hindi, pero feeling ko 12 pa lang tumawa. 12. Pero siguro kung lang din. Boo, Siguro mag-sign first na relationship or di kaya naman bata pa talaga ito nga ating letter sender. Pero Feeling ko bata pa tumawa. Oo. Pagka ganyan, boo. Boo ang tawagan, boo. Well, let's see. Pero Nanonood Pero pa yun ng nanonood pa din ako ng ganun sa Coco Melon, mga ganyan. Coco Melon! Ayan, so ayun mga ka-action, ano? At kayo ho ba? Yung mga listeners natin, baka meron, ano? Baka meron silang tawagan. Wala ba? Nanay Mercedes, alalahanin po ninyo kung ano pong title ng kanta para dun ako magbe-base mamaya. Sige. Yeah. Okay. Habang iniisip nyo yan, play muna natin tong isang song, Action Clear. Yes, pero alalahanin mo yan, Nanay Mercedes. Judine, tulungan mo siya. Yung tawagan daw nila. Hindi, tinatanong ko kasi kung ano yung favorite na kanta ni Nanay Mercedes kasi nga mga oldies na para magkaroon tayo ng idea. Ito, pakinggan nila tong The Most Beautiful Thing by Bruno Major. Kilala mo si Bruno Major? Narinig mo na to? Yung Yes. song na to, narinig mo na? Kahapon? Kahapon? Yes. Ay, pinlay ba natin Yes. to? Tapos pinutol lang Action Alex. Ayo pala. Hindi, sa ending na natin Yes. to pinlay. Kaso hindi na natuloy. Oh. Sige, iba na lang mga ka-action. Ano? Alam ko na. Favorite na kanta ni Ma'am. Yung Tears in Heaven. Tagal na natin itong hindi na-play. Yung, ano ba yun? Tears in Heaven. Basta ganun yun mga ka-action, ano? At oras po natin 1:29, siguro mamaya na lang po tayo magpe-play ng kanta. Mag-chismisan muna kami ni Action Clear dito, mga ka-action, ano? At ayun, so may mga ilan, asawa ko ang tawag, ganun. Tapos ang sinasabi nila mga ka-action, nagsawa na sa isa't isa, mga ganun. Pero may iba din na ang tawagan nila. Ba't tayo napunta dyan sa tawagan kasi? Si Baby Boo. Kasalanan tula ni Baby Boo. Pero may iba kasi mga ka-action ang tawagan nila asawa ko para yung parang futuristic na sila. Ay pati yung me at saka D, mga ka-action. Ay pag ganun ba? Futuristic na masyado. Ay so pag love, feeling ko. Ayan. Na-excite tuloy ako. Na-excite ka dun sa tawagan, magiging tawagan nyo? Hindi, Ay, yung hindi? kanta. Anong kanta? Ay, yung request ni Mama yan. Uy, binabati ko pala ng happy birthday si Daniel Batin, mga ka-action. Ano? Pasensya na, hindi ako nakapunta kahapon. Pero ayos lang yan. At happy birthday sa inyo. At congratulations sa inyong dalawa ni Gia Camille Santos Omeres, mga ka-action. Happy birthday po at saka sa lahat po ng nagbo-birthday ngayong buwan ng January, mga ka-action, happy birthday. Hindi. May song pala tayong ipi-play mamaya. Yung Paralumbay. Alam mo ba yung Paralumbay? Hindi rin. Ay, hindi mo alam yung January 12 na pala ngayon, mga ka-action. Oo, January Batiyan lang din 12. natin. Pero January 15 pa ang birthday niya. Pero parang araw-araw ko na siyang binabati ngayon. Happy birthday po, Art Advance. Happy birthday po kay Nanay Lita. Diyan po sa may Manawag, Pangasinan. Mother-in-law po siya ni
Ma'am Ana. Oo, Ma'am Ana ng Manawag, Pangasinan. Avid listener po natin yung mga yan dyan sa may Manawag, Pangasinan. Sa 1161 kHz, lagi po silang nakikinig sa atin dyan, mga ka-aksyon. At saka sa mga nakikinig din po sa atin sa barangay, ayun, ano na yung pangalan nun kasi? Sa may Lingayen, mga ka-aksyon. Barangay Bukayuan. Ay, ang galing! Yung paggawaan ng Bukayo. bukayo dyan, mga ka-aksyon. Lagi Hello po silang kay nakatutok sa atin. Sir Pete Season, mga ka-aksyon, dyan sa may Lingayen, Pangasinan. Mag-ingat po kayong lahat dyan, mga ka-aksyon. Ayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok, mga ka-aksyon. Oras po natin, 1:31 ng hapon. Magbibigay daan ho muna kami ng Action Nuts Pero para sa ilang mga paalala. 24 hours under protection ng shield.
Alright, mga ka-action, ako, pag natapos, Doon mo lang oo, marirealize. marirealize. Na ganun pala yun. Wait, totoo yun, di ba? Merong ang quotation dati, Action Claire, sabi niya, na na-appreciate lang daw ng marami ang isang tao kapag ito'y nawala na. Or, oo, kapag pawala. Pag nawala na nga. Pati pagpawala, sis. Pagpawala, Oo. di ba? Mm. Yung sa flowers, ganyan. About sa flowers yun, kung hindi ako nagkakamali, yung... Ay, may nagsabi pa dati, bakit kung kailan wala ng isang tao, doon mo lang siya aalayan ng mga flowers. Oh, yun nga. Oo, pero kapag nung nabubuhay pa siya, hindi mo man lang siya mabisita, hindi mo man lang siya mabigyan ng bulaklak, ng tsokolate, di ba, mga ka-action? Do more of what makes your soul shine. Yes. Ayun, mga ka-action, ano. At tawagan pa rin. Baby boo. Mahirap kapag may plema ka. Baby boo. Ayan, mga ka-action, ano. At bago ho tayo magtuloy-tuloy, ano. At isa pa lang yung napiplay natin na song. Mag-try muna tayong mag-play ng isa, mga ka-action. At ito ho yung Paraluman. Meron kasing nauuso ngayon yung Paralumbay. Oo, pero nakakasenti masyado mga Oo, ka-action. sobrang- Ayaw naman namin mahawa kayo ng kalungkutan, mga ka-action. Sobrang lungkot nung Paralumbay, mga ka-action. Ano. Pero meron naman tayong Paraluman dito. Pero Alright? para sa inyong mga song request, mga ka-action, at saka sa mga pabati po ninyo, pwede pa rin po kayong mag-text sa ating text line na 0922-852-1161. Okay, sige. At pwede rin kayong bumisita sa ating Facebook Live na live pa rin po sa ating Facebook. Bumisita lamang syempre sa DWCM Action Radio Pangasinan. Narito ang awiting Paraluman by Adi.